For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. When my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan ko sa Pilipinas, at saka yung mga OFWs, at saka yung mga kababayan ko nakatira na sa ibang bansa. Di ba? Paminsan-minsan, dumarating yung kalungkutan sa atin. Ako, nag-iisa ako dito sa Australia.
Ang pamilya ko, yung iba nasa Pilipinas at yung iba nasa Amerika. Ako'y nag-iisa rito. Kaya ako nakasurvive sa kalungkutan dahil na-find out ko na pag nasa mga kaibigan ako, masaya ako. Masaya ako kasi nalilibang ako pag nasa trabaho, masaya ako. Pero pag umuwi na ako, ando doon na yung lungkot, lalo na pagkagising ko sa umaga, nag-iisa ka, ando doon yung lungkot. So, hanapin ko yung kaibigan ko, tatawag ako, pero hindi pa rin nila napupunuan yung lungkot sa puso ko. Yung inner joy, wala eh. Andi dito lang yung joy, andi dito lang siya. Hindi pa siya talagang nasa highest level. So, nagpray ako kay Lord God. Ang narinig kong sinabi niya, ikaw ang may responsibilidad sa sarili mo para maging masaya, hindi ibang tao. Sabi ko, tama nga naman. Tama nga naman si Lord God. He's always right, you know. Sabi ko, ano kaya ang dapat kong gawin para yung inner joy maranasan ko? So I start singing kay Lord God. I start worshiping Him, praying, and that's it. Nabinggo ko ang kasagutan sa tanong ko. Yun lang palang kasagutan. Pag na kay Lord ka, everything is well. Yung na-reach ko yung joy, yung inner joy na hinahanap ng puso ko. Na-reach ko yun. Siya lang pala ang kailangan ko para hindi ako malungkot. Kasi pagka na kay Lord ka, nasa iyo na lahat. At saka pag na kay Lord ka, lagi kang panalo. Naiba ang tingin ko sa buhay ko. Naging mapayapa ang salita ko, naging mapayapa ang kilos ko, naging mapayapa ang buhay ko. Dahil ando doon yung inner joy na si Jesus Christ lang ang nakapagpuno nun. Napakasarap mabuhay pagkasama mo si Lord Jesus Christ. Kaya nga ang sinasabi ko sa inyo, mga OFWs, mga kababayan kong malayo sa pamilya nila, pag dumating yung kalungkutan, ang isipin nyo, si God. Kasi kung nandiyan si Lord sa puso nyo, wala nang space para sa kalungkutan. Yung hole na yon na dati empty, pag napunuan nyo ng Panginoon, yung pagmamahal niya lahat, wala nang space sa kalungkutan, wala nang space sa galit, sa inggit, wala nang magiging space kasi Jesus Christ alone ang nakapagpuno nun. Wala nang iba pa. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kababayan, si Lord lang ang makakapagpuno sa kalungkutan nyo. Kaya kung gusto nyo, tutulungan ko kayo kung paano siya tanggapin. Si Lord Jesus lang ang dapat na nasa puso natin. Wala nang iba pa. Dahil siya lang ang namatay sa krus. Siya lang ang nagsakripisyo sa lahat ng hirap na ibinigay sa kanya ng taong mga pinagaling niya, niligtas niya, tinuruan niya. Sila din, yung mga taong nagpapatay sa kanya sa krus. But, wala tayong narinig sa Panginoon. Wala tayong narinig kay Jesus Christ na ayoko mamatay sa krus para dyan sa tao na yan. Let's pray. Father God, alam namin kami nagkasala sa iyo. Humihingi kami ng kapatawaran at lumalapit kami sa iyo para tanggapin si Kristo na namatay sa krus para sa aming kaligtasan. Tinatanggap namin si Kristo
sa puso namin, sa buhay namin bilang isang tagapagligtas. Naniniwala kami, Father God, na si Kristo lang ang daan patungo sa iyo. At yung pagmamahal mo ang magbibigay sa amin ng kapayapaan, sa aming kaisipan, sa aming puso at sa aming buhay. Salamat, Kristo, na pinili mong mamatay sa krus para sa amin. Naniniwala kami sa pangalan mo. At ito ang aming panalangin. In Jesus' name, Amen.